Hi guys! We are opening a box of goodies from Giadas Bakery today. Isa ito sa mga favorite ko dito sa Pampanga, lalo na nung nagwo-work pa ako sa Clark. Bale, dinadayo ko pa ito sa Berthaphil area para lang bumili ako ng mga fave kong cinnamon and ensaymada. So, pakita ko lang sa inyo yung laman ng box na kinuha natin today. We have yung cheese roll. This is yung mamon. Favorite ito ng baby ko. And then ito rin. Ito yung ham and cheese. So may ham and cheese siya sa loob. And then syempre ito, fave ko to, yung cinnamon. And especially ito, yung ensaymada. So I think isa rin ito sa mga best sellers nila. And ngayon, pakita ko naman sa inyo kung ano yung itsura ng mga bread sa loob. Perfect ito na pang breakfast, pang merienda, or pwede rin pag bumili kayo ng box pang pasalubong sa friends and family nyo. So, don't forget to check out yung mga goodies ng Giadas Bakery, especially when you are here in Clark or in Pampanga. So, link namin yung mga branches kung saan nyo sila makikita and mabibili. So, ayun, thank you, and tara, kain!